100 benepisyaryong PWD ang mabibigyan ng San Carlos City, Pangasinan. Ito'y matapos ang isinagawang wheelchair assessment na isinagawa sa nasabing lungsod. Very successful para kay BMBC Ventirilla ng 3rd District ng Pangasinan ang isinagawang wheelchair assessment dahil halos lahat ng bayan sa kanyang distrito na nangangailangan ng wheelchair ay nagtungo sa Ventilillas People's Center, barangay sa pilit ng nasabing lungsod. Yung information drive na ginawa po natin para sa kanila, para sa ating mga kababayan na in need sa wheelchair ay talagang nakarating. Actually, may mga nag-arkila pa ng saksakyan, may mga madaling araw, nandito na. Diyan po natin makikita na talagang ang programang ito ay malaking bagay din para po sa kanila, especially yung mga talagang in need ng wheelchair. Ang nasabing programa ay inisyatibo ni BM Ventirilla sa tulong ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan at sinuportahan naman ng Provincial Social Welfare and Development or PSWD Office Person with Disability Affairs Office at iba pang organisasyon. Ayon kay Ventirilla, ibang klaseng wheelchair ang matatanggap ng mga benepisyaryo dahil ito ay hindi mabibili lamang sa karaniwang laboratory supplier. Ibang klase yung wheelchair na ito. Hindi yung wheelchair na nabibili lang natin dyan sa laboratory, supplier, kundi ito ay yung parang customized. Kung ano yung sukat mo, ano yung weight mo, ano yung size mo, bata ka. Maliban sa wheelchair assessment, nagkaroon din ng feeding program para sa PWDs kasabay na rin ang pamimigay ng financial na tulong sa mga nangangailangan nito. Iaanunsyo naman ni BM Ventirilla ang araw ng pamamahagi ng wheelchair sa 100 napiling benepisyaryo na lubos na nangangailangan ng wheelchair na gaganapin sa parehong lugar. Samantala, tamang-tama para kay BC Ventirilla ang natanggap nitong award mula sa 7th Asia Pacific Luminaire Awards bilang Asia's Man of Dedication and Outstanding Public Servant of the Year dahil sa padedikasyon nito sa kanyang pagsisilbi sa mga kababayan na sasakupan. Tamang-tama naman po doon sa ating ginagawa. Talagang fully dedicated po tayo sa ating pagsisilbi sa ating mga kababayan. Kahit anong pagod, anong puyat, kahit tayo po ay napupuyat nung mga nakaraang araw dahil yun nga, sabay-sabay po yung mga celebration ng mga piyesta pero hindi po natin pinapabayaan yung ating tungkulin. Dagdag pa ni Ventirilla, kahit may award na natatanggap o wala, ginagampanan pa rin ito ang kanyang tungkulin bilang public servant dahil para sa kanya, ito ang paraan ng kanyang paglilingkod sa poong may kapal. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.